Hello mga kapatid, gawa tayo ng itlog maalat kasi malayo kami sa Bata. Yung mga supermarket dito walang mga gaanong Filipino foods, so gawa tayo ng itlog na maalat. Sabi nila ibabad daw sa asin 10 days. Tingnan natin. So yung gawin natin, so itong lalagyan punuin na ng tubig, tapos ibabad yung itlog, lagyan ng asin. Depende na sa inyo kung gano'ng karami yung asin. Tak, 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 tak. Yan. Takpan natin. Tapos, Several days later. kumulo na mga kapatid, lagay natin yung itlog. 30 minutes to mga kapatid. Hintayin natin. 30 minutes. 30 minutes later. Ito na mga kapatid, balatan natin. Ano kaya to? Success of sablay. Iwain lang muna natin. Okay. Ito na. Ito yung itlog na binabad ko sa tubig na may asin sa 10 araw. So tikman natin kung malat ba. Hindi eh. Kulang to ng asin. Kulang ng asin. Hindi ito pumasa. Take 2 tayo. Wala, hindi malat. Hindi masyadong malat. Konti lang yung asin ang lagay ko.